Ito yung unang laban natin ng ating seat cover ng ating sasakyan. Ayan. Ilang buwan na to? 10 months? 10 months bago nalaban. Ayan, kasing kulay ko na. Yung tubig. So, laba-laba din, aba. Labada ba ka mo? No problem. Silent tayo kasi tumalbiyahe. Baka meron pa kayong papalaba dyan. Part 2 na to. Part 2 banlaw.